Last year, may ginawa tayong video about sa mga helpful features sa loob ng developer options for mobile gaming and it received tons of likes and comments. Medyo halo-halo din yung reception ng mga viewers natin sa video na yun. But this year, 2024, alamin natin kung helpful pa rin ba talaga yung mga features sa loob ng developer options. What is up mga momser? This is M&B and in this channel, we help mobile gamers amplify their gaming experience. These days, alam naman natin na it's a general knowledge na madami talagang helpful features sa loob ng developer options. Marami ng mga videos na nag-tackle about this topic. So, kung gusto nyo malaman yung mga recommended features natin, click nyo lang itong card na nandito or nandito ba? Or check nyo yung link sa description below. But, frankly speaking, this video serves only one purpose and that is to discourage our viewers to use developer options in 2024. Oh God, please, no! Here's why. Upon using developer options for many years, unang-unang major drawback nito is instability. Yung mga glitch, unexpected behavior, and of course, yung apps, crashes. Yun talaga yung medyo malala pag gumagamit ka ng developer option. Yeah, we are all familiar with Gcash. And yung mga latest updates ni Gcash, nadedetect na niya eh kung naka-developer option ka or ka naka-on yung USB debugging mo specifically. So pag nadetect, ng cash na naka-on yung USB debugging mo, automatically fini-freeze or kino-close niya yung app. Lumalabas tong mga gantong klaseng error. So ako, me myself, personally, na experience ko to palagi, lalo pag nagpapakash ako or nagpapakash ako sa labas. So very annoying yung experience na to. Ayun sabi ko, isang malaking drawback talaga siya. Then may mga mobile games na hindi mo rin pwedeng gamitin yung USB debugging which is syempre, nasa developer option din siya. Dahil nga talamak na yung mga cheating at yung mga hacking apps So may mga games like New State Mobile na hindi na nila inaallow yung USB debugging na naka-on. Another major drawback is yung battery drain. Alam naman natin kapag finors natin yung mga bagay-bagay, pinilit natin yung mga ayaw naman talaga. <laughs> battery drain pa ba yung topic natin? Yun, may major battery drain na nangyayari. Lalo pag inon mo yung mga features na recommended natin from our previous video. So, hindi naman natubago itong battery drain. Siyempre, again, the more power that you exert to your smartphone device, the more battery drain din yung mangyayari. So, kung ayaw mong masira agad yung battery ng phone mo, i-toggle off mo na talaga in developer option. Then, ito, rare cases, boot loop issue. Siguro once ko pa lang to na ranasan, sa tinagal-tagal na ginagamit ko yung developer option. Pero possible pa rin. May risk pa rin siya. Kumbaga dun sa germs, 99.9% lang. Kumbaga meron pa rin 0.1 na risk. Second major reason bakit hindi mo na kailangan developer option is yung security mo is at risk. So kung naka-on yung USB debugging mo, sobrang dali na lang talaga ma-exploit yung loob ng phone mo. Makuha yung mga datas mo. Malaman Man din kung nasan yung location mo. May, may mga ganun eh. May mga Mac locations or ini-spoof nila to expose or to exploit yung mga malicious app. Lalo na yung mga app developers na may mga malpractices pagdating sa mga ganitong bagay. So if you don't want to compromise your data, toggle off mo na yung developer options. Ngayon na, bilisan mo. Sige na, off mo na. <laughs> Pangatlong major reason kung bakit hindi mo na kailangan gamitin yung developer option is you're not that techy or hindi ka sobrang makalikot pero napanood mo lang yung video ni M&B na tinuturuan ka na i-on mo daw to kahit di mo naman intindihan yung tuloy in-on mo ngayon now you are in this motion na sobrang overwhelm mo siya lang search everyday na magawin ko dito paano ko ba talaga i-improve yung phone ko baka yung smartphone mo na talaga yung may problema I mean if kaya mo naman mag-upgrade kaya mo mag-ipon ipon ka na ng mas malakas na device actually may ginawa tayo yung video na hindi mo naman kailangan ng mga updated or mga bagong release na phone. May ginawa tayo dito. Ito yung mga uh, old flagship phones na sumasabay pa rin ngayong taon. So yung developer options guys pwede ka talaga maging confusing upon learning this one. Lalo kung hindi ka naman talaga tech savvy or may napanood ka lang na video or may nag lang talaga sa'yo na gawin to mga to. So ngayon pa lang, itigil mo na. Huwag mong subukan. Alam ko guys na yung developer options is a powerful tool, lalong lalo sa mga Android users dyan. Pero yun nga, these are the major risk. Ngayon, ano yung pwede natin gawin? Ano yung alternative na pwede natin gawin kung hindi na natin i-on yung developer options? So, nalala nyo yung animation na sinadjust natin doon sa video na i-remove nyo to para mas maging fluid yung browsing experience nyo at sa mga apps navigation nyo. Actually, pwede na itong gawin directly from the settings. So, puta kayo ng settings, then check nyo yung search bar. Type nyo lang doon remove animation and then itagel on nyo lang yung setting na yun. Pangalawa yung limiting background processes or background activities. Helpful din sana to guys lalo if madami kang apps na ginagamit everyday para alam mo yun hindi mag accumulate yung uh, memory usage ng phone mo at hindi mag maging slow or sluggish yung performance ng phone mo. Unang pwede mong gawin is punta ka doon sa screen time ng phone mo. Again pwede mo tong search or pwede mong hanapin sa loob ng settings. Check mo doon ano yung mga apps na nagraran for a long time. For example, Facebook o kaya YouTube or Instagram. So, pwede ka nang dumiretso sa loob ng app na to. So, i-hold mo lang yung app then lalabas na yung app info then sa pinaka baba may mga permissions dyan. so ung itagal mo lang itagel off mo lang tong mga sumusunod if available sa loob yung app permission yung post app activity if unused, use of yan. under battery saver click mo lang yan and then yung pinaka baba click mo yung restrict background activity as simple as it sounds irerestrict niya yung mga app na to lalong lalo kung nagoco-consume to ng na sobrang daming battery juices from your phone Then isa rin guys na nasuggest natin is yung force 4 times MSAA. This is actually helpful and it will make the visual of your gameplay very good or very smooth. Lalo if supported dito yung device mo at yung game na nilalaro mo. Pero yun nga aside from the risk, aside from the previous risk na nabanggit natin, major drawback din ito is yung battery drain. syempre mas pinapaganda niya yung laro mo, mas nade yung battery mo. So, if may battery drain kang na-experience, mas lalo magiging nagiging sluggish or slow yung performance ng phone mo. So what you can do about this guys is simply toggling on yung anti-aliasing sa loob ng game mo. So, punta ka lang ng in-game settings, hanapin mo anti-aliasing. It's basically like it, pero ngayon, specifically, dun sa game na nilalaro mo, dun na siya naka-on. Hindi na sa buong phone. So, aside sa makakasave ka ng battery while you are not gaming, makukuha pa rin yung visual look na gusto mo for your game. Pero tandaan, sa mga common titles na meron tayo ngayon, like Code M or PUBGM, siguro pa rin ay na i-prioritize natin yung FPS or yung frame rate of quality kasi advantage din yon sa laro you can also use the built-in game booster if meron yung phone mo if wala naman pwede ka naman mag-try ng mga game booster app na subok na sa play store or sa app store pero hindi ko nire-recommend lalo kung hindi naman built-in kasi extra effort lang to sa phone mo lalong lalo if naka low to mid device ka to be perfectly honest guys if satisfied ka naman sa performance ng phone mo you don't need developer options at all pero kung curious pa rin kayo do sa mga recommended features natin, ililink ko pa rin dito yung video na ginawa natin last year. Yung 7B, gat may laro, G tayo. See you in the next video. Bye-bye.